Yo, good morning guys. It's 5:30 in the morning. Uy, aga natin nagising. First time ko ulit mag-vlog ng ganito. Ngayon wala nakakita ng ganito. Hindi ko alam kung na bibigay ng camera yung view na nakikita ng mata ko, pero yun yung ganda. Normally naaabutan ko to pag hindi pa ako natutulog, pero yung ganito nagising na ako. So ano nga ba nangyari guys? Buong Saturday akong tulog. So buong Saturday akong tulog, it means wala tayong upload sana ngayon. Pero buti na lang, nung isang araw na mag-Q&A tayo since rest day. So literal nga na nag-rest day tayo. Buong araw tayong tulog. Pero bigla ko rin kasi naisip na simula pa lang ng Sunday, nag-training na tayo. So wala tayong rest day nga naman. Sobrang ganado ako mag-vlog, hindi na rin ako nakapag-rest. Tapos mamaya, Sunday na kasi ngayon guys eh. So kung mapapanood nyo to sa YouTube, one day delay. Siyempre, edit ko pa eh. Pero this time, iba. Itong video na pinapanood nyo, i-edit ko to ngayon para ma-upload ko to ngayon. Mapapanood mo naman to sa Facebook, 2 days delay. Dahil lagi una yung YouTube bago yung Facebook upload. So yun nga, nasabi ko na merong sparring na parating mamaya. So good thing na rin na nakatulog tayo ng mahaba. Para mamaya is meron tayong energy. So, ngayon, naglalakad na lang ako. Maghahanap tayo ng coffee. Feeling ko wala pang mga coffee shop na bukas na ganito. So ang pinaka-target natin is 7-11 na lang. So hanap tayo ng matatambayan para makapag-Q&A tayo. So yun, good thing pala na nagsabi ako na ang haba lang inikot yun. So yun, good thing yung na nagpa-comment ako ng mga questions. Sa last upload natin, which is ito. Yan. So sabi ko magtanong-tanong kayo dahil baka mag-rest day ako. Para hindi maputuloy upload natin. So yun, ayoko rin kasi maputuloy momentum. So yan, Q&A vlog tayo ngayon. Pero bago yun, may mga i-announce ako. So problem solved na. First problem natin is maghanap ng coffee kahit walang coffee shop. Solved. Next naman yung spot. Kailangan makahanap tayo ng spot na malupit. Dapat papaalam ako sa 7-11 dyan. Problema, nahiya ako kasi kilala pala. Nagtanong kung kailan mga laban-laban dyan. Next laban pala. Nahiya ako yun. Also, we're back dito sa bahay. Bago tayo mag-Q&A, may announce muna ako. May mga i-announce ako kasi marami pala siya. So, game. Also, yung mga announce na sasabihin ko, unang-una sa lahat, meron tayong, sabi ko nata to, pero uulitin ko lang. Saka meron tayong ibang announcement na hindi ko naririnig. So, of course, this August, yun niya, yung tournament sa Los Baños, which is amateur and pro. So, nandun ako, mapapanood ko yung mga amateur na lalaro. So, kung susuportahan nyo ako lumaro doon para kunin yung hammer. Sana, no? Susuportahan ko din kayo na maging pro. So, galingan natin lahat na magkikita kita tayo doon. At next, 1 week apart lang, meron tayong laro sa September. So, amateur lang siya at kami yung magpapatakbo nito. Kasama ko yung bagong organization ng arm wrestling. Ayaw pa nila pa sabi yung pangalan eh. Pero yun nga, makakatulong na to sila doon. At feeling ko ako nila yung mag-host para mapanood ko kayo. At since wala naman akong laban doon, para meron tayong participation. So, kita kasi tayo doon, gusto ko kayo mapanood doon. Maganda yung stage na magnyayari kasi bazaar siya guys. So, may stage, may lights, may sound equipment. Tapos may mga, syempre dahil nga food bazaar, may mga booth. At meron tayong sponsor na nakuha, which is yung JFit and Supplement Hub. So, shoutout kay Boss JP. Baka meron pa kayong mga kilalang brands na gusto mag-sponsor. Hustle Ticks din pala kay Kurt. May booth din siya doon. At alam ko magpapaprice din siya. Tingnan natin, medyo malayo pa naman yon. Pero maganda mag-prepare na kayo. Lalo amateur event siya. So, gusto ko makita sana ng mga bagong muka. Like yung mga bagong pasok sa league. Dahil, syempre, nakakasama. Puro kami nila yung nakikita nyo doon sa mga laro. Diba? Gusto namin mga bago naman. So, gusto ko kayo mapanood. At napakamura lang ng entrance fee, 150 lang. At syempre, masarap lumaro sa magandang stage. Lalo kapag mag-video-video kayo, makikita nyo yung laro nyo. Formal. Diba? Normally kasi dati kami, nagsumula kami, naglaro lang kami sa court. Masaya na kami doon, basta makita namin yung sarili namin lumalaro. Pero kayo, magkakaroon kayo na ganitong opportunity na makalaro sa magandang stage. Magandang background, maraming tao. Yun pala! Napakaganda exposure doon kasi syempre, food bazaar siya. Hindi siya arm wrestling event talaga. Pero meron na tayong spot doon na pero meron na tayong araw na binigay sa atin para maglagay ng event. So yung mga tao doon na non-arm wrestlers is mapapanood kayo. So, di ba? Isipin niyo, ang sarap sa feeling na handa ka tapos lalaro ka tapos may mga taong manonood. Kasi time namin, mga nanonood sa amin, mga arm wrestlers lang din. Magandang opportunity to sa inyo. So sana makita kasi tayo sa Pasayo, di ba, Cor? All right? So next event October. August, September, October. Uy, wala. Ano pala? No? Every month may event, nakakatawa. Bigla ko lang naisip na, sipin nyo, ganun na kalakas yung movement ng arm wrestling ngayon.
compare dati, no? Kami naghahagilap kami sa event. Pero ngayon, kada buwan meron na nakakatawa sa plak ng isipin nun. So yun nga, October, ano meron sa October? Dapat ano, Cebu yan eh. Pero na-move siya dahil minig-sponsor ata ng venue sa Bohol. So lilipad tayo ng Bohol para mag-compete sa PAC 24 ata yung name ng event, kung di ako nagkakamali, organized by Cebu Poolers. So supportahan nyo kami doon. Kung gusto nyo rin lumaro, why not, ba? Diba? So yun, maraming kasing katanong kailan daw yung next match ko. Actually, yun yung pinaghahandaan ko dahil doon ko makakalaban si Valen Low. Alright? So, bale, tune up game natin tong parating na laban sa August. So sana makondisyon na tayo doon. Pero kung gusto nyo makita yung peak version natin, October talaga. So ano after ng October? November. So 'di ba? August, September, October, November, tuloy-tuloy. So November, Young Slayer. Isa siyang bodybuilding event sa Palacio de Manila, napakagandang venue. Kung nakakita na kayo ng mga bodybuilding events, Palacio de Manila lagi yung venue nila. So napakalaking venue noon, maganda, elegante. Tapos binigyan tayo ng chance para makapag-host ng event doon. So arm wrestling event. Meron tayong amateur categories, left and right, and then may mga pros tayo na lalaro, pero invitational. So ang priority natin dyan is amateurs. So yun, nasa poster naman kung ano yung weight classes, and then yung sa pro, huwag yung masyadong intindihan yung kasi invitational yun. Nag-iisip pa kami kung sino-sino yung mga i-invite natin. Yun lang, baka magtaka kayo bakit ang mahal ng registration fee, kasi sa venue pa lang is 500 na talaga yung entrance. Bodybuilding man, audience, 500 talaga yung entrance. Pero sa mga arm wrestlers na magre-register, free na yung entrance fee. So kaya siya 1,000 kasi registration fee na yun plus yung registration ng hand. Tsaka napakaganda kasi ng mga prizes na ipamimigay. Tsaka yung medals, ako may idea na ako kung paano yung medal na gagawin. Ang hawak kasi yung hindi ako eh. Bale, tulungan siya. Ako yung magpapatakbo ng event, pero yung sa mismong mag-organize is yung sa Young Slayer na bodybuilding organization. So parang saling kit-kit lang tayo dyan, pero yung ma-maximize natin. Tsaka yun yung ang ganda rin ng stage. So yun, as of now, yung pala yung mga alam kong pwedeng i-announce, kasi the rest next year na eh. Sa December ata medyo pahinga tayo, wala akong idea. Pero feeling ko may year-ender yan. Stay tuned lang, huwag nating pangunahan at huwag nating madaliin. Pero yun, may mga paghahandaan tayo lahat. So sabay-sabay tayo magpalakas. At ang dami ko na atang sinasabi, mahihirapan na ako mag-edit nito kasi kailangan ko siya ma-upload ngayon. So punta na tayo sa Q&A. Okay guys, kumahaba tong video to, pagpasensya nyo na kasi medyo maraming tanong. Pero gusto ko siya sagutin sana lahat kasi ayoko masayang efforts nyo. Pagbigyan nyo na pala ako sa vlog na to, baka medyo boring kasi dahil nga ganito lang, walang workout, sasagot lang tayo ng mga tanong, nakaupo lang. Pero pagbigyan nyo na ako, kasi mamaya naman may sparring kami, sa for sure bukas is meron tayong upload na maganda. So bahala na, bukas natin intindihin yung vlog na yon. Pero yun nga, ngayon Q&A vlog muna tayo dahil nga syempre habo lang to eh, dahil kailangan ko siya ma-upload mamaya. So game! Sabi ni Ariel J, Idol, pwede ba pagsabay lahat ng angle ng pronation sa training or isa lang kada training? Shoutout na rin, Boss Ariel. Shoutout sa'yo, Ariel. Ang sagot ko sa tanong mo is pwede siyang pagsabayan dahil lagi ko siyang ginagawa, actually. Pero bihira ko lang pagsabayan sa actual training yung pronations and cupping. So, kung blood flow training, pinagsasabay-sabay ko yan. Pero kung actual training na gusto ko talaga palakasin, normally ang pinagsasabay ko is pronation and rising. And then sa cupping day naman is cupping and fingers. So yun yung combo ko. So alternate siya everyday. Hindi mo lang pwedeng i-heavy lahat. Kung sabihin natin 6 angles of pronation, pero sige, basic lang. Kung merong 3 basic angles of pronation, pili ka lang ng pinaka gusto mong i-training sa araw na yun. Then doon ka lang mag-heavy, then the rest accessories na lang. Then sa kasi kung alternate mo naman siya gagawin, sa susunod mong pronation day, yung isa naman yung i-heavy mo. At yun, kasi kung i-heavy mo lahat, bukod sa sobrang hirap no, prone siya sa injury. So para safe na rin siguro yung mga joints mo. So yun, next natin is Keybreed James. Yan, first idol, palagi nag-aabang sa daily vlog, salamat. Ilang araw po ba dapat ang rest days arm wrestling? Okay, so saktong tanong mo yan kasi hindi tayo nakapag-rest. Na-force rest tayo. Actually, isipin nyo yun guys ha, kung hindi ako nakatulog ng buong araw kahapon, hindi tayo magre-rest, which is mali. So dapat talaga guys, at least 2. So ang arm wrestling is hindi katulad ng bodybuilding na muscles ang na-damage natin. So may mga micro tears tayo sa muscles, pero mas malakas na na-damage natin yung joints and ligaments, lalo kung sparring. So kailangan talaga natin makapag-rest.
Kaya nga, di ba, bago lumaban, kailangan may matinding rest ka. Sa mga beginners, ina-advise namin na mga 6 days or 7 days, gano'n. Kasi nga, hindi yung muscle ang pinagre-recover natin, kundi yung mga joints and ligaments. So, yun. Carlo Pedralba. Ang dami niya tanong, 4. Pero pipili lang tayo ng isa. Para sa iyo, ano mas maganda, hook or top roll? Bago lumaban, need ba talaga mag-rest around 5 days? Cancel na natin yung 2 dahil nasagot na natin siya kanina. Ano mas importante, back pressure or cupping? Sino mas advantage, mataas ang kamay o small hands? So, pinaka-napili ko sa talong mo is 1. So, kung tinatanong mo kung ano mas maganda, hook or top roll, ang sasagot ko dyan is, idepende mo siya sa'yo. Idepende mo siya sa natural movement ng kamay mo, kung saan ka komportable. Kung sa unang laro mo ng arm wrestling is komportable ka sa top roll yung palakasin mo. Komportable ka naman sa hook, ganun din, hook yung palakasin mo. Huwag mo siya ibasa sa mga idol mo. Kunwari, idol mo si Devon Larat na top roller. So, top roll ka na rin. Kasi, hindi siya ganun eh. Hindi siya ganun nag-work. Like, kunyari, sa kanya yung left hand ko is hook. Yung right hand ko naman is top roll. Bakit magkaiba? Kasi yung natural movement ng left ko is pa-supinate cup. Yung right ko naman is pronation. So, hindi ko siya binasa kung ano yung gusto ko. Binasa ko siya kung ano yung movement talaga niya. Kasi nasa structure yan eh. So, kung ano yung galaw niya, yun yung pinalakas ko. So, ganun ka din. Alamin mo kung ano yung komportable ka din. Yun yung palakasin mo. Alright? Alright, next. Ferdili. Kuya, shout out. First question. Oh, tatlo rin question nito ah. Pero, pili lang tayo na isa. First question niya is, ano mas safe gamit yung technique para sa mga beginner gaya ko? How many times ka nag-gym and paano mas nasisingit yung table time sa training? Third, ano last thoughts mo about sa laban ni Boss Mark and Mike Ford? Rematch. Okay, so ito na lang. Third na lang dahil nga hi-hype natin tong third match nila. So, ano kikita ko dyan is lamang pa rin talaga si Mike Ford due to weight. Sa strength, guys, marami nang sabi na mas mahina si Mark Ben dahil nga dalawang beses na natatalo ni Mike Ford si Mark Ben. Pero ang dahilan niyan guys is sobrang layo ng weight class nila. Kumbaga wala lang talaga tayong choice dahil wala naman tayong mga super heavyweights na representative dito sa Pilipinas. Kumbaga kung meron man tayo itatapat kay Mike Ford, si Mark Ben na yun dahil si Mark Ben yung pinakamalakas eh. So si Mark Ben kasi is nagpe-prepare siya sa ibang laban for international tournaments, which is kailangan niya bumaba ng weight class. At ginagawa naman niya. So slowly nagbababa siya ng weight class, nagka-cut siya. Ang problema, tinatapat siya sa mga pinakamalalakas ng ibang bansa dahil wala naman talaga tayong choice. Kung meron nga naman tayong ipang lalaban sa ibang bansa, si Mark Ben yun dahil siya yung pinakamalakas natin. Yun nga lang nalulugi siya sa weight class. So, tingin ko Mike Ford pa rin to, high chance. Pero kung tatanungin niyo ako sino gusto ko manalo, of course, Mark Ben. Sobrang idol natin si Mark Ben eh. Ang problema lang, yun nga, yung weight difference kasi is napakalayo. Looking forward ako sa match nila dahil mas alam na ni Mark Ben ngayon kung ano yung paghahandaan. So kung strength man ang gap nila, feeling ko sa technique is mas bagong Mark Ben yung lalabas. So nakaka-excite lang din. Alright, next natin, Nathan Andres. Alright, question idol, ilang times per week sa inyo yung minimum and maximum for arm wrestling? Or kahit yung minimum rest period lang po? Pa-shoutout na rin po kuya. Kayo po nag-inspire sa akin sa arm wrestling training ko. I hope lalo lumaki yung community natin dito sa Pinas. Salamat sa'yo bro. So, to answer your question is, wait lang, restart ko lang ito, baka mag-first up. So, about rest na naman yung tanong niya, no? Yun niya, kung rest ang tanong mo, at least 2 sana. Tapos kung sparring, sasagot ko dyan, is sana maximum of 2 lang na magkahiwalay. Huwag kayo magsasparring gaya ng ginagawa namin. Kasi napaka-prone niya sa injury, guys, kung tuloy-tuloy yung sparring nyo. Sa training naman, pwede kayo mag-training everyday, huwag lang paulit-ulit. Kunyari, nag-training ka na ng pronation ngayon, bukas pronation ulit. So, kaya ko siya ina-alternate na pronation cupping. So, ganun. Salamat din sa message mo. Next, kay Ramses de Jesus pala. Pa-shoutout idol, Ramses de Jesus. From Dubai. Uy, may arm nation tayo sa Dubai. Ang tanong ko po, kung ano yung split workout niya sa isang week? Nag-gym po kasi ako for bodybuilding. Hindi ko alam po para masasabay yung arm wrestling training. Inspired po kasi yung mag-arm wrestling diet sa inyo. So, ang ginagawa ko sa dyan guys, kung mag-arm wrestling training ako ngayon, magsisimula muna ako sa compound. So kung Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ganun, chest day, back day, shoulders, legs. Ang ginagawa ko dyan, kunyari Monday, pipili lang ako ng dalawang compound sa pinaka-importante, which is yung incline and flat bench. So after ko nung 2 workouts na yon, ginagawa ko na lang siya ng maraming sets since 2 workouts lang. Then saka na ako mag-arm wrestling training. Then ganoon naman, kanyara sa back, pipili lang din ako ng 2 workouts like rowing and pull-ups. Then after nun, arm wrestling na. Nakakapag-bodybuilding pa rin ako dahil sa mga compounds na yon. At the same time, nakakapag-arm wrestling training tayo. So, yun nga lang, babawasan mo. Kasi hindi mo pwedeng parehong gawin lahat dahil hindi kakayarin ng energy mo yon. At kahit man kayanin ng energy mo yon, is hindi na kaya ng recovery ng katawan mo. So,
masistress lang yung body mo doon. So yun, hinahati ko lang siya. Lagi ako nag-uumpisa sa compounds bago tayo mag-arm wrestling. Alright, so sana nasagot ko yung tanong mo. At mag-ingat ka dyan sa Dubai. Next natin kay Dev. Development. Ang ganda ng name mo ah. Pa-shoutout, Roji Labitag from Bicol. Ano pa yung sa mga papasok sa arm wrestling? Huwag kayo magmamadali, guys. Hindi pwedeng gusto mo agad maging pinakamalakas. Step by step yan, guys. Ako, it took me 2 years or 3 years ata bago maging top sa weight class ko. Hindi ko alam. Pero matagal. Pero maganda na competitive ka. Like, meron kang hinahabol. Ganito nangyari sa akin, guys. Sinimulan ko siya kasi kanyari sa team. Sabihin natin, 10 kami sa team. Meron doon isang tao na gusto ko siyang matalo. Hindi dahil galit ako sa kanya or what. Gusto ko lang siya matalo dahil para mag-level up ako, diba? So, kasi, isa siya sa mga nagtuturo sa akin. So, parang, hindi siya yung pinakamalakas ha. Siguro nasa, kung 10 kami, nasa 6 siya. So, sabi ko parang, gusto ko siya matalo para ako yung mapunta sa 6. Parang ganun lang. Pero hindi ako galit sa kanya or parang, walang something na mali. Parang yun lang, competitive lang na parang, gusto ko siyang mahabol. Parang ganun yun. So, nung na-reach ko yun, sabi ko ba, okay to ah. So, since nagkakaroon ako ng goal, basta papabilis yung improvements ko. So, parang ganun yung nangyari. So, nung na-reach ko na ako na yung pinakamagaling sa team namin, sa weight class ko, panibagong goal naman. So, gusto ko, kung sino yung champion sa weight class na to, yun naman yung matalo ko. Parang ganun. Kumbaga parang, step by step meron kang goal. Pag narating mo naman yung goal mo, may panibagong ano na parang meron ka lang hinahabol at meron kang gustong puntahan. Like hindi ka pwedeng naglalakad ka lang naglalakad na kusang ka lang mapadpad eh. Kailangan alam mo kusang ka pupunta. Kaya ngayon nga guys, magpapalakas kami for international, 'di ba? So yun yung goal namin eh, like kailangan ma-defend naman namin yung bansa natin sa iba't ibang weight class. So kaya meron ng Philippine team. So yun, huwag kayong magmamadali and be competitive in a good way. Next kay Bag Carlo. Kailan ulit laro niyo sa Cebu? Yun nga, nasabi ko na yung Cebu namin is nalipat sa Bohol, which is October. So yun, shoutout na rin sa'yo. Alright, Embotido Slayer. Ay, Seller. Embotido Seller, alright. Advice sana sa 16 years old pa lang na nag-arm wrestling, dapat po ba mag-train? Gusto ko kasing matalo yung pinakamalakas sa amin eh. So yun, sakto, kakasabi ko lang, huwag kang magmamadali bro. Kung 16 years old ka pa lang, ang i-goal mo lang is magpalakas at matutunan yung mga basic. So, kung ako 16 years old, ang goal ko is ma-master ko kung ano yung technique na bagay sa akin. Hanapin ko kung ano yung bagay sa akin technique at matutunan ko ano yung mga dapat gawin, ano yung mga hindi dapat gawin. Kumbaga parang mapalish ko lang muna. Kasi kung strength-wise, maraming mas malakas sa'yo dahil 16 ka pa lang at hindi ka pa nagpipik. Pero maganda na nagsimula ka na ng maaga. Para pagdating mo sa age namin or sa mga 20s, magaling ka na. So, yun. So, kung ngayon bata ka pa, wag ka muna magpalakas. Ang pinaka-advice ko is magpagaling ka lang muna. So, pag gumaling ka sa technique mo, pagdating mo ng right age, strength na lang po problemahin mo kasi magaling ka na. So, yun. Keep it up. Huwag kang titigil dahil kung nagsimula ka na ng 16, ganun din sa ibang mga maaga nagsimula. Advantage niya yan. Pagdating niya sa mga 20s, 23, ganun. Bukod sa magaling na kayo, yung experience nyo ang layo na dahil nga ang aga yung nagsimula. So, keep it up guys. At sana soon makita ko kayo sa mga amateur tournaments. So, yun din. Advice ko rin siguro na sumali kayo ng sumali ng mga amateur leagues kasi doon kayo makaka-experience. So, okay lang matalo. Investment yan. Kumbaga, yung iba kasi nangihinayang sa registration price. Like, maratalo lang naman kami. Pero experience kasi na mararanasan nyo yung from mag-register kayo, from weigh-in, from pupunta kayo sa table, kaharap nyo, hindi nyo alam kung ano yung technique niya, paano kayo magsisetup, paano kayo makikipag-argue sa referee, paano kayo magre-react sa mga iba't ibang bagay. Iba yung experience na magigain nyo eh. Like kami, sobrang tagal namin lumalaro. Parang pag nagtutournament, hindi na bago sa amin yung galawan. Ang pinoproblema na lang namin is mag-work ba yung technique na tinraining namin. May mga ganun na lang, pero hindi na kasing kagaya ng dati na sobrang kabado ka, ano yung mga gagawin. So, parang gamay na namin. So, yun yung experience na kailangan nyo makuha, na hindi nyo makukuha sa training. So, yun, sali lang kayo ng sali ng mga amateur events, alright? Next, ilang years ka na po ba nagtitraining? Alam ko, 5 years na ako nagtitraining. 2019, 20, 21, 22, 23, 24. 5 years yan. So, Kyle Miguel Carreon. If walang any equipment, meron lang barbell na gawa sa semento ng panilo. So, siguro mga standing dumbbell curls. Mga barbell curls lang din.
na kung anong variation yung pwede mong gawin. Pero hindi, wag mo expect na ano, na lalakas ka overall. Kasi kailangan mo rin talaga ng iba't ibang hangers like pronation. So, gawa mo ng paraan. Nakagawa ka nga ng barbell na cemento, gawa ka ng mga pronation mo, or gawa ka ng dumbbell, hanap ka ng mga rubber bands. Ang unang-unang equipment na meron ako is interior. Kasi nagsimula ako, wala pa ako pambili ng mga resistance band. So, nakakita ko ng interior, yun yung ginawa akong pampronate. Ganun lang, gawa nila ng paraan kung gusto niya talaga to. Gagawa at gagawa ka ng paraan. Ang maganda sa arm wrestling, hindi siya mahal. Improvise lang, buhay ka na. So, yun. Next, JC Solis. Sino pinaka nahirapan kang kalaban, Idol Sean? Tingin ko si Kent. Why? Kung sasagutin ko kasi siya ng Mark Ben. Although, siya naman talaga yung pinaka nahirapan ako. Ang explanation ko dyan is, si Mark Ben kasi, may times na napipigilan ko siya sa sparring, alright? Sparring lang. Pero kung actual match, tingin ko sobrang basic niya lang ako talunin pag official. So, hindi ako mahirapan. Dahil nga, basic lang eh. Pero si Kent kasi is medyo ganon-ganon kami ng lakas. So, parang hindi ganon kalayo yung gap. Ewan ko lang ngayon ha. Baka sobrang lakas niya na kasi. So, dahil nga ganon-ganon lang yung gap, dun ka mas macha-challenge na parang ibibigay mo talaga yung 100% mo dahil nga sobrang konti lang ng gap niyo sa in terms of strength. So, it's either pagalingan kami ng regrip, pagalingan kami ng setup. Kumbaga parang small details matter. So, tingin ko si Kent. Next natin si No One Will Know. Idol, bakit under thumb grip ka? Akala ko kasi over thumb grip ang pang-cupping kasi mas kasama ang thumb sa cupping. Hindi naman nagmamatter kung ang tinutukoy niya kasi ganito. Yung ganyan. Or ganito. So, hindi naman nagmamatter kung saan yan. Lalo pag may tinuturuan akong bago, tinatanong ko muna kung saan ka komportable, ano yung mas okay ka. Kung ano yung mas okay ka, yun yung gamitin mo. Kahit ano naman yan. Next, halal ba to? Paano magamit yung fingers arm wrestling? Kasi kapag nakikipag arm wrestling ako, hindi ko nagagamit fingers ko. So, common mistake yan sa mga beginners. Hindi nila ginagamit yung fingers nila. At hindi nila tinitraining yung fingers nila. So, pinaka-advice ko sa'yo is, itraining mo muna siya. Para pag magkaroon ka na ng finger strength, mas alam mo kung paano siya magagamit. Kasi kung weak pa talaga yung mga fingers mo, hindi mo siya ma-feel or hindi mo makita yung advantage pag malakas yung fingers. Pero pag na-train mo na siya at narandaman mo na yung connection sa fingers mo, mas matutunan mo siya magamit. Pero habang weak pa yung fingers mo, ang pinaka pwede mong magawa dyan is trap. Dati mahina yung fingers ko, pero ngayon kasi pinalakas ko na, simula nang nalaman ko na kung gano'n siya kahalaga. So, strap reliant ako, lagi ako strap match para kahit hindi malakas yung fingers ko, mahila ko pa rin sila using the strap. So, yun. Tingin ko hindi masyadong entertaining tong vlog na to, pero sana marami kayong matutunan. Yun na lang, doon na lang ako babawi sa mga learnings niyo. Alright, so tuloy natin. Nevan Tan. Para sa mga lean body na kagaya ko ng protein powder na pwede kong inumin, advanced thank you. Sasagutin ko sana siya ng mag-focus ka sa real foods, pero hindi yun yung talong niya eh. So, siguro mass gainers, alright? Ang problema lang naman sa mass gainers is mataas yung sugar niya. Pero kung payat ka naman, tapos busy ka, mass gainers sa mga kapiling. So, alright, Dylan Taprol. Ano ang tips niyo sa akin? I want to be an arm wrestler one day, pero wala akong mahanap tournament sa Cavite. Cavitean niyo kami! Saan ka ba sa Cavite? Ito nga, ito parating sa Bacoor. O, punta ka dito sa Bacoor, ah. Itong Pasayo de Bacoor, September 7. Alright? Tingin ko, ayun yung sagot. September 7, punta ka. Magkita kasi tayo. Cavitea rin kami. Sabi ni Rajesh Villa Garcia, pag nag-rest ka ba, nag-take ka pa rin ng creatine? Yes, dahil ang creatine is hindi siya pre-workout na pag tinake mo, is lalakas ka. Hindi, para siyang vitamins na kailangan mo siya i-take everyday para ma-feel mo siya. Okay, so sa mga hindi ko nabanggit na tanong, late na kayo nakapag-comment, natapos ko na siyang gawin. Kasi 6:45 na ng umaga. Yun nga, baka nagawa ko na tong video na to bago kayo makapag-comment. Yun, kasi nagmadali tayo dahil nga kailangan ko na siya ma-edit ngayon na mabilis lang at ma-upload para tuloy-tuloy pa rin yung upload natin at hindi maputol yung momentum. So yun lang, salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. Sana hindi ko nasayang yung oras nyo sa panonood ng video na to. So yun lang, palike naman ng video na to para mas i-recommend ni YouTube sa feed. At yun, mag-comment pa rin kayo dahil malaking bagay yon. At shoutout pala, no? So, bawi na lang ako sa mga next shoutouts dahil nag-focus tayo sa mga questions. So, marami nagpapa-shoutout ako nabasa pero sa susunod na video na siguro. So, kung hindi ko kayo na-shoutout, mag-comment na lang kayo dito para next video is ma-shoutout ko kayo. So, yun lang. Mag-ingat kayo palagi. God bless. Happy Sunday.